So what's up mga besh mga bay, this is your boy Dangas TV, your online mechanic, and for today's vlog, mag-aayos po tayo ngayon ng Mio i125. Yung problema ng motor na to, hindi po nagcha-charge yung battery niya at saka may error codes po sa dashboard niya. Yung error codes po ay code 46. Ga-error pa ni Ron? Wala, kay full charge pa ang battery. So yung gagawin natin ngayon mga besh mga bay, magto-troubleshoot po tayo kung bakit hindi nagcha-charge yung motor niya. Sabi po ng may-ari ng motor na to, nagpalit na po siya ng regulator o rectifier. So hindi po yun suspect yung rectifier, I mean also known as regulator. Gago! So magto-troubleshoot pa tayo, hanapin po natin kung saan yung problema. Yung main cause po ng hindi po nagcha-charge, check po natin yung stator coil niya kung nagsusupply ng kuryente papunta ng rectifier or papunta ng regulator. So baklasin lang po natin to yung cover, tanggalin po natin yung cover ng magneto, check po natin, tester po natin yung wire ng magneto papunta ng regulator kung may supply. Pagkatapos noon, kung meron, maghahanap na po tayo ng wire ng papunta ng regulator papunta ng battery kung may supply din. Tara, check na po natin.
Ayan na mga besh, mga bay, natanggal na po natin yung stator coil kasama ng pulser. Yung bibilin po ng may-ari, set na po. So palitan na lang po natin kasama yung pulser saka yung stator coil. So tara. One eternity later. So ayan na nga mga besh, mga bay, nakahanap na po tayo ng surplus na stator coil. Kasama na rin po assembly niya ng pulser. So kabit na po natin ulit. Tapos try po natin kung gagana na yung charging ng motor niya. Pag hindi pa rin gumana, magto-troubleshoot po tayo sa mga wire niya. So tara. One eternity later. Pangalawang araw po natin ngayon. Ang hirap po mag-troubleshoot ng motor pag wiring. So ngayon po mga besh, mga bay, nagcha-charge na po yung motor niya. May supply na po yung stator. Saka yung charging ng regulator niya, may supply na rin. Yun nangyari po mga besh, mga bay, kaya po nasira yung stator niya, saka hindi nagcha-charge yung battery ng motor niya kasi may ginawa po silang wire. Bali ito po yung galing ng ignition. Bali po dito nagcha-charge yung battery niya, naputol po, naputol yung wire dito. So sinundan ko po lahat yung wire hanggang nakita po namin to na pagbukas po namin naputol po. So dinugtong na lang po namin ulit. Okay na po yung regulator niya, bagong regulator po to, saka yung stator niya bago rin po, saka nakabit na po natin yung wire, kaya wala na po siya check engine lights. So yung gagawin natin dito mga besh, mga bay, mag EFI cleaning po tayo sa motor niya, saka CVT cleaning. So tara, off na po natin. So ngayon mga besh, mga bay, magsi CVT cleaning na po tayo. Tanggalin lang po natin to, linisan natin yung mga kailangan linisin. So kakabit na lang po natin ulit. Pagkatapos tanggalin po natin yung throttle body, injector, linisan na rin po natin para isang trabaho na lang. So let's go.
So ayun mga besh, mga bay, pagtanggal po ng injector, tulak nyo lang po to yung pin na to palabas, sabay hatak. Iron gapon. 1 hour later. Mga besh, mga bay, natanggal na po natin yung injector. Lilinisin lang po natin yung mga butas na to. 4 holes po yung stock na injector ng M3. So bumili po yung may-ari ng injector cleaner. Yung gagawin po natin, maglagay lang po tayo ng konting injector cleaner dito sa lalagyan natin. Saka po natin ibabad to. So tara. Make sure mga besh, mga bay, pag magbabad kayo ng injector, siguraduhin nyo lang na malinis. Habang nagbababad po tayo ng injector mga besh, mga bay, nililinis na rin po natin yung panggilid. Credit sa may-ari. What's up? Boy Willie. Hindi pala, Willie Boy pala, Willie Boy. Mio nyo, pagod na. Okay na po mga besh, mga bay, nababad na po natin, magkabilaan, kabit na po natin ulit.
eternity later. At doon na po nagtatapos yung vlog natin for today mga besh mga bay. 2 araw po yung vlog na to. Medyo naniningil na po ng parte yung motor na to. So binalik po natin sa optimum performance niya para happy yung may-ari. Thank you po sa may-ari. Shout out po. Willie Boy ng Butuan. Boy Willie. Masa ganun yung tinod pangalan? Thank you po sa may-ari ng motor na to. Boy Willie ng Butuan, aka Gago! Thank you po sa may-ari ng motor na to. CJ, thank you. Boy Willie ng Butuan. Thank you rin po sa padot-dot po ng subscribe button mga besh mga bay. At lagi ko pong nire-remind sa inyo, ride safe always and don't forget to brush your teeth. Thank you. Peace out.